Made in China. Ito ang mga kadalasan nating nakikita sa halos lahat ng mga bagay sa ating paligid, tulad sa mga bahay, opisina, mall at iba pa ay hindi mawawala ang tatak na ito. Mula sa mga simpleng laruan, mga sapatos, damit, bag, hanggang sa pinakamahal na mga appliances at cellphone, ay makikita mo ang salitang Made in China. At minsan na rin bang sumagi sa isipan mo kung bakit halos lahat na nakapaligid sa atin ay gawa ng mga Chino? Sa videong ito ay sama-sama nating talakayin ang mga kasagutan kung bakit halos lahat ay gawa sa China o Made in China. Ngunit bago tayo magpatuloy, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa aking channel. Pindutin na rin ang notification bell upang maging updated kayo sa mga bagong impormasyon, kwento, kaalaman at iba pa. Made in China. Ito ang mga kadalasan nating nakikita na mga tatak mula sa mga simpleng kagamitan hanggang sa pinakamahal. Ayon sa United Nations Statistics Division, ang China ang nangungunang manufacturer sa buong mundo, kung saan halos sa 28.7% ng mga ginagamit nating mga tao ay gawa ng mga Chino. Pangalawa lamang ang USA na mayroong 16.8%. Ang ibig sabihin ay hindi lamang dito sa Pilipinas ang madaming made in China, kundi maging sa ibang bansa din pala. Bakit nga ba halos lahat ay gawa ng China? Narito ang mga dahilan. Mababang pasahod. Ang China ang isa sa pinakamalaking bansa sa buong mundo na mayroong mahigit 1.40 billion na population. Dahil sa dami ng mga tao sa China, ay naging demand sa kanila ang mga manggagawa. Maraming mga tao ang naghahanap ng trabaho upang may pantustos araw-araw. Kaya maraming mga kilala at mga malalaking kumpanya ang nagsipagtayuan sa China upang makapagbigay ng trabaho. At sa dami ng mga manggagawa ay kahit maliit lamang ang sahod ay walang problema sa kanila. Walang sinusunod na mga minimum wage o pasahod ang China. Hindi rin mahigpit ang China pagdating sa sinasabing child labor at minimum wage, na kung saan ay sinusunod ng karamihan sa mga bansa ang batas na ito sa pagbabawal sa mga minor de edad na magtrabaho at minimum wage, lalong-lalo na dito sa atin. Marami ding mga taga-probinsya nila ang nagpunta sa mga malalaking syudad ng China upang magtrabaho. Ang pagiging madami ng mga manggagawa sa isang kumpanya ay nagbibigay din ng maraming produkto at mapabilis ang trabaho sa mababang sweldo. Business ecosystem. Ang produktong pang-industriya sa China ay hindi nagaganap sa iisa lamang. Ngunit sa halip ay umaasa ito sa mga network ng mga taga-tustos, tagagawa ng sangkap, namamahagi, ahensya ng gobyerno at mga customer na lahat ay kasangkot sa proseso ng produksyon sa pamamagitan ng kompetisyon at kooperasyon. Kaya ang ecosystem ng negosyo sa China ay umunlad sa loob ng huling 30 taon. Halimbawa nito ang Shenzhen, na isang lungsod sa hangganan ng Hong Kong, ay umunlad bilang isang sentro ng industriya sa electronics. Ibig sabihin nito ay halimbawa tulad sa isang cellphone na mayroong tagagawa ng mga piyesa, mayroong tagagawa ng mga casing at iba pa, at mayroong tagagawa mismo ng cellphone, na kung saan makukuha lamang nila ang bawat bahagi ng produkto sa kanilang bansa. Kaya makakuha sila ng mga murang kasangkapan at murang gastos para sa isang mahusay na produkto. Lower compliance. Karamihan sa mga bansa ay sinusunod ang batas tungkol sa child labor, minimum wage at employee benefits. Ngunit sa China ay hindi uso doon. Maraming mga factory sa China na ang kanilang empleyado ay mga bata at may mahabang safe hours pagdating sa trabaho. Hindi rin sila nagbibigay ng kung anong insurance at mga benepisyo. At ang mas malala pa ay umaabot ng isang taon bago pa masahuran ng isang empleyado, na kadalasan ang ibang manggagawa ay tumitigil na lang sa pagtatrabaho bago mag-isang taon. Kaya thank you na lang din ang sahod nila. Ngunit pinagsasawalang bahala lamang ito ng ilang mga opisyal ng China. Tax and Duties. Noong 1985 ay nagkaroon ng tax rebate policy ang China na nagpalakas sa pagiging mapagkumpetensya sa mga export products. Ang ibang mga exported goods ay 0% na pagdating sa value-added tax o VAT. Bukod pa rito, ang mga produkto ng mga mamimili mula sa China ay libre sa mga anumang buwis na pang-import. Kaya ang mababang buwis ay nakakatulong sa presyo ng mga produkto na bumaba, at ito ang dahilan kung bakit maraming naaakit ng mga investor at mga malalaking kumpanya na naghahangad na makagawa ng mga produktong mababa ang gastos. At yan ang ilang mga dahilan kung bakit halos lahat ay made in China. Na kung sa kabuuang dahilan nito ay mura ang lahat sa China mula sa sahod ng mga manggagawa, kasangkapan ng isang produkto at mababang tax.